Nandito tayo muli sa hindi nakakasawang pasyalan dito sa Pangasinan. At tayo ay nandito muli sa Maliko, San Nicolas, Pangasinan. Ayan, tara samahan niyo ulit ako na pumasyal sa lugar na ito. At panibagong araw, panibagong adventure na naman po tayo. So ayun guys, nag-start na lang ako mag-video dito po sa baba. Ayan, nung paakyat na lang. And makikita natin guys, napakaganda nung clouds formation ngayon. Para niya talagang sinasakluban itong bundok. At pagka side natin dito sa banda na ito is super lamig na talaga. Alam mo yung parang biglang nag-twist or nag-shift yung yung temperature. Ayan, and napakasarap talaga sa pakiramdam lalo ngayong summer. Kaya guys, napakagandang mag-rides dito. Kaya pag kayo bakasyon nyo na, ito Holy Week na, pasyal kayo dito guys. Kasi ayan, as we go to this place, mula nung mga nakaraang taon na pagpasyal ko, talaga guys, ang laking improvement na mula sa kalsada pa lang po sa San Nicolas hanggang sa paakyat guys. Talagang natututukan po nilang pa-improvein lagi. And marami na rin pong mga stores dito, mga coffee shop, mga kainan. And syempre at the same time, nape-preserve nila kasi malinis naman talaga dito at hindi siya crowded dito sa Maliko. Ayan guys, so syempre first stop natin dito sa viewpoint. At ayan, itong pinaka natin, tambayan talaga pag kadating natin ang viewpoint. At kasama ko dito si Adrian at Justin. Actually biglaan lang din yan na rides namin. Biglaan ba o plano? Basta yun, like short plan lang yan. And dito nag-breakfast na lang muna kami kasi madaling araw po kami bumiyahe. Kaya nag-breakfast na lang kami dito. So meron po silang mga iba't ibang ulam dito. Syempre masarap magsabaw, 'di ba? At ayun guys, dito po sa labas ng bayan to pagkatapos yung kumain. Then dumiretso kami dito sa tourism office nila para magbayad tayo ng environmental fee para mapasyalan natin yung ibang pasyalan. Ayun guys, so ito nga yung nila. Ayan, welcome to Barangay Maliko. Ayan, San Nicolas, Pangasinan, the summer capital ng Pangasinan. Ayan, so pangalawang pupunta na natin is dito sa Strawberry Farm. Itong La Fresa. La Fresa ang tawag. Ewan ko yun yung nasa karatula. Ayan guys, so ayan pa lang. May mga red na rin na strawberry pero and guys, by next week daw pwede na daw yan ulit. Ewan ko lang ngayon, for sure pwede nang ma-harvest. Magkakasunod naman eh. At ayun guys, merong free wifi dito kaya kanya-kanya silang tawag sa mga pinagpapaalaman nila sa buhay. Ayan, kasi hinahanap na po sila. At mamaya-maya ay mawawalan ulit ng signal kasi akyat po tayo dito sa Laksak. Ayan guys. So, dito guys, inaayos na rin nila yung daan. Dati nung pumunta kami, pinasok namin yung motor pero hindi pa to sementado. Talagang struggle is real. And matatanaw mo rin dito guys yung Maliko National High School. So sabi ko nga sa kanila, what if, 'di ba, yung bagong in mo sa sa teaching tas diyan ka naka-in ka agad, uwian. Grabing biyahe mo nun. So, ayun guys, ito yung view natin dito sa taas. Napakalakas po ng hangin. Talagang nakaka-refresh po ng inyong mga spiritual, ng inyong mga kaluluwa, mga lamang loob, katawang lupa. Ayan guys, so makikita po natin dito kakaunti pa lang po yung mga bahay at tapos talagang puno, bundok lang talaga, pure. And next na pinuntahan naman namin is dito sa falls. So actually first time ko dito sa falls. Yung ibang part is revisit na ako. So ito ay ang Hingi Falls. Hindi ko alam kung tama yung pagkabigkas ko. At sakto guys, kami lang yung tao na nandito. Sulit na sulit kahit na magligo ka na ikaw diyan ng hubot-hubad. I mean, 'di ba? May enjoy mo diyan. Pero yun nga lang, baka biglang may dumating. So, pero during this moments guys is kami lang nandyan kaya sulit. Pero since wala po kami dalang extra, lang kami, basa-basa lang ng kamay namin. Ayan, malamig yung tubig. Maganda sanang maligo dito eh. Pero ayun guys,
Dito kami mas nagtagal, nagkwentuhan kami kasi ang sarap guys ng hangin dito. Tapos nagkulit-kulitan na lang dito sa lugar na ito. So, after namin dyan sa falls, pumunta kami dito sa Manggili Tindahan Historical Nature Park. So, ayun guys, meron na namang entrance dito. At meron din pong itatatak sa inyong kamay. Ayan, parang Star City, no? And, yun guys, bababa na tayo. At ito yung parang Malabornham po ng Maliko. So, dito kasi may mga tables dito, may mga bench, or pwede rin kayong maglatag ng mat. Meron din namang kainan dito, tapos nandito din itong tangke. Ayan, kaya historical place yan kasi yan yung gamit nila nung panahong giyera ng Hapon, Americans, ayan. So, dito guys, limited na yung pwedeng puntahan kasi syempre napakalawak nito para linisan. Nalagyan na lang nila ng harang. Dati pwede ka makababa doon sa lower part. Pero yun lang guys, okay lang naman kasi maluwang naman talaga. Ayan. So meron na rin silang mga upuan dito na pwedeng pagtambayan. So kung may mga baon kayo, tas pwede rin mag-camp dito. Ayan guys. After nyan ay pagkababa namin, doon na kami nag-lunch sa San Nicolas. Nagsangyupsal na lang kami. So, sakto meron kasing kainan. So, ayun lang guys. And, pasyal na rin kayo dito guys. Sakto Holy Week. So, thanks for watching. Bye!